Welcome to English Grammar Lesson Tagalog Edition with me, Teacher Maya, na magbibigay na naman sa inyo ng isang short quiz with answers and explanation. Simulan na natin. Anong verbs ang hindi pwedeng magka-partner? Take this quiz to find out. Alin sa choices ang hindi pwedeng kasunod ng is? Hindi pwede ang been. Alin sa choices ang hindi pwedeng kasunod ng been? Hindi pwede ang feed. Alin sa choices ang hindi pwedeng kasunod ng helping verb na have? Hindi pwede ang option B. Alin sa choices ang hindi pwedeng kasunod ng were? Hindi pwede ang went. Alin dito ang hindi pwedeng kasunod ng will? Hindi pwede ang coming. Bakit yon ang answers? Ito ang explanation. Ang is dito ay isang helping verb dahil ang pinagpipilian ay kung anong kasunod na main verb. Kung helping verb ang isang be verb gaya ng is, ang susunod sa kanya na verb form ay ing form of the verb gaya ng option B na showing, or past participle form of the verb gaya ng option C na known. Pero hindi ito pwedeng sundan ng been. Ang been ay susunod sa helping verb na has. Has been, walang is been. Ang be verb gaya ng is ay pwedeng sundan ng being. Pero dapat meron ding kasunod na past participle form of the verb, gaya ng it is being shown. Isa itong present continuous tense na passive ang voice. Sa sentence na to, ang been ay hindi pwedeng sundan ng option C na feed. Ang been ay pwedeng sundan lamang ng present participle form or ing form of the verb or ng past participle form gaya ng option B. Hindi ito pwedeng sundan ng base form sa verb gaya ng option C. Ang have ay isang helping verb ng present perfect tense. Ang kasunod na verb nito ay past participle form of the main verb, gaya ng option A na solved, or ng option C na had, past participle ng main verb na have. Remember, ang have ay pwede siyang maging main verb or helping verb. Main verb ito kung ibig sabihin niya ay ang own. Kaya pwede itong maging main verb ng helping verb na have. Pero hindi ito pwedeng sundan ng option B na isang base form. Ang were ay isang helping verb na pwedeng sundan ng present participle form or ing form of the verb gaya ng option A or past participle form gaya ng option B. Pero hindi ito pwedeng sundan ng simple past form gaya ng option C. Hindi tayo pwedeng gumamit ng were went, were did, were took. Dapat were gone, were done, were taken. Applicable ito sa iba pang mga be verbs like am, is, are, or was. Ang will ay isang modal verb. Ang mga modal verbs ay sinusundan lang ng base form ng mga verbs. Ang option A ay nagsisimula sa isang base form ng verb na be. Ang option B ay isa ring base form, arrive. Ngunit ang option C ay isang ing form, kaya hindi ito pwedeng sumunod sa will. That's all for this video. Thank you so much for watching. Have an amazing day.